Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Hindi nito mapigil-pigilan ni Giselle ang kanyang sarili pagkatapos nitong malaman ni Giselle ang katotohanan na itong si Sui ay hindi umano ito totoong anak sa kanyang kapatid na si Ubing, sa kadahilanan na agad naman nitong nagmamasdan ni Giselle ang kanyang kinikilalang pamangkin na itong si Sui, at dito habang pinagmasdan ito ni Giselle itong si Sui ay dito agad naman itong nakapagsalita itong si Giselle kung bakit umano hindi totoong tanyag itong si Sui, sa kadahilanan na agad naman itong sinabi ni Giselle sa kanyang sarili na kailangan umano nitong malaman ni Giselle ang katotohanan kung paano umano na nangyayari na itong si Sui ay hindi umano ito totoong anak sa kanyang kapatid na si Ubing. Sa kadahilanan pagkatapos nitong iwanan ni Moira ang kanyang kinikilalang pamangkin na itong si Sui ay dito gusto umano nitong makausap ang kanyang pamangkin na itong si Sui, ngunit ikinabulagta nito ni Giselle ang kanyang makikita na inaaway nito ni Sui ang kanyang totoong pamangkin na itong si Dr. Analyn Santos, at agad naman nitong nasigawan ni Giselle itong si Sui at sinabihan nito ni Giselle na wag umano nitong saktan ang kanyang kapatid na itong si Dr. Analyn Santos, ngunit hindi ito pinapakinggan ni Sui ang mga sinasabi sa kanyang tita, sa kadahilanan na galit itong si Giselle umano ito sinusunod ni Sui, sa kadahilanan na bigla itong napasigaw itong si Giselle at sinabihan nito ni Giselle ang kanyang kinikilalang pamangkin na itong si Sui na umano nito ni Giselle ang katotohanan na isang fake umano itong si Sui at hindi umano ito totoong tanyag, sa kadahilanan na wala umano itong karapatan itong si Sui na saktan umano ang totoong tanyag na itong si Dr. Analyn Santos. Yan ay ating aabangan sa susunod pa na pangyayari sa kaganapang ito ng Abot Kamay na Pangarap. Huwag mong kalimutang isubscribe at i-hit ang notification bell ng aking channel.